Hello, hello, hello mga moms! Good morning! Kasama ko pa rin sila Daddy June dito at gumagawa na sila ng ng ating pwesto. Almost done. No? Kakaunti na lang. Iniisip na lang namin yung mga dapat na maunan na tapusin na dito para na sa ganun is makapag-start na rin sila kasi may project sila sa Hinaguan Farm. Yes. Doon sa planong ipagawa ni Brenda. Kung napanood nyo doon sa aking vlog dito sa YouTube, yun yung tinutukoy ko, yung project nila sa Hinaguan. So as of now, update tayo, no? So okay na. So kung kahapon, ito, nakita nyo, nasemento nila. Ngayon pati ito nandito sa likurang parte, pinantay na. Ayan. At ngayon naman dito sa CR silipin natin. Ayan! O, diba? May framing na rin. May framing na rin yung ayan, sa gilid. Hindi na siya sinagad na hollow block. So, lalagyan na lang siya ng hardy flex. Then, finishing nung pader. At ang ginagawa ngayon ni Didi Adonis ay pintuan sa CR. Bes, ano yan, no? Sa CR? Hi, Mamsi! Hi! Hello po. So, yan ang magiging pinto. Report ko sa akin, Mamsi. Pag mag-start dito, siyang unang customer ha. Oo. Pray pa rin ako. Dapat araw-araw. Ayan. Tapos, ito na yung pintuan natin sa... Magpunta kami ni Mami dito. Siya ang magbayad. Siya magbayad. Batchmate ba kayo? Ay, oo, ni Mama Sita pala, oo. Kami. Kayo. Siya daw mabayad. Hala, sana all. Ito na yung pinto natin. I love it, Daddy. Thank you. So, gusto ko talaga ganito lang. Close yan. Para... Oo. Pawak. Yan, ganyan. Yan, kasi gusto ko mangyari. Ganito. So, pwede siya naka-close ito. Habang ito open. So, para pag na, diba? Yan. So, kahit nakabukas ito, ay at least ito, Sarado. okay siya, sarado. So, makikita mo yung mga customer dyan, gano'n. Yes, kung may gusto pa sila pahabol, pwedeng abot na lang to, open siya para hindi na siya yung buo. Loy, kailangan tayong unang kumain dito ha. Sa Dito ha. Ha? Pag-opening. Yes nga. Oo, thank you po. Ayun, di ba ang ganda? Libreng kain to pagkatapos. May libreng sabaw. Gawa ka na. Oo, may libreng sabaw. Gawa ka na masarap na pagkain kasi. Laman? Mahilig kumain. Yan. Yan ang Pinansir namin bukas pag opening ha. Ha? Yan ang pinansir. Sabaw, oo. Tapos yung chicken, fried chicken, yung mga estudyante maging Fried chicken, sabaw, oo. Or hindi, meron ding gravy. So, abangan nyo na lang. Yes. Meron tayong pa free gravy. Ayan na! Natapalan na rin po yung mga awang-awang at butas. Hindi. So, ito hindi pa pala na anuhan. Yung taas. Yung. Ito ba yung taas? Hanggang pa yung hero yan. Ang ganda. I love my door. Tsaka papasok. Ay pa! Question, magpapadugo pa ba raw tayo? Padugo. Kailangan. Okay. Pandiregla. Sige, pero ikaw pupunit sa akin. Pwede yun. tapos kailangan magpaano ka talaga. Dugo lang wala laman. Alay. May free. Hindi, ang dami. Yung kayo kayo. Konti lang. Ilang tao lang. Kayo lang. Sa opening ba? Sa opening. Sa opening. Sa opening ba? Kayo lang. Tama yun lang mga. O dapat ito na magpadugo na tayo. Tapos Pwede din. Nag-uumpisa naman kayo. Pwede din. Wala namang dugo siguro sa magkano ngayon. Wala na. Bukas. yung hindi kanang manok na lang ba? So tsaka na lang natin dugo. Anong Bisaya? Ayan. O, diba? Unti na lang. Pupo. Ngayon tanghali. Ayan na, nagluto na ako naman. Pwede ngayon tanghali. Wala na akong bukas dito. Ay, oo nga po. Full operation na. Full.
O kasi start na ng ano, start na po ng project ni Daddy Jun sa farm. Kasi papagawa ni Brenda. Yan, sinisemento na rin yung dito sa gilid na part ng pader. Dito naman sila Daddy Jun ay ang para sa pintuan ng CR. Yung frame. Yan, lagyan na. At dito naman ay paglalagyan ng dito kita ng hardiplex. Yan. Yan. Ayan na sila. Meron pa ba tayong gagawin? May habulin pa ba pa? Ha? May habulin pa bukas? O si Clara magtira. Si Kuya Rene. O, kita? O, Si Kuya Rene at saka yung asawa niya. Huh? Sila daw dito po. Ano ba to? Karinderya? Ana house. Si Kuya Rene na. Yung ano, ba na ibang materials? Bukas daw. Ah, Siguradong meeting bukas. pero pwede siyang pick up. Bukas. Yung ano, dito sa ano, sa Sunday na lang na yun. Sa iba. Sige, okay lang. Ang Tapos lang may bagatungol. ayun na, oh. Okay na, tutuyo na. Yung pinto, ano na. Magpinising lang ka, pinising, taod ang bawl. Balin ang pasungaw sa likod. Oh. Yung pasingawan. Hindi, dun sa labas. Sa labas? Yung pasungaw, ang bawl. Panagal lang ko tubo dito. Oh. Kaya ka na tubo, steady tubuan sa mga tayo sa Hindi bangira. na tubig. Magkuhan nga ni, gamitan niya yung mga lefty. Karoon pa yung kaliko din sa panda yun. Bangira. Ano, dito na ilusot. Oh, dito na ilusot kayo. Lalong ba ko? Didirusin na lang, arma. Dito lang. Lalong. Magaganit okay na yun. Yung sa CR? Ang ball dire. Hindi, dito, kuya. Dira, pag sulod. Ano, plaster? Dito. Dire? Doon. Di ba ka mabangga na araw? Dito atubang ha. Dire, tubag, anak. Oh. Dito atubang. Hindi, doon harap. Mo lagi. Anak, mo na yan. Wait, tanong sila. Oh, di ba? Oh. Dito atubang ang ball. Para kuan dili. So kung dito pa, gigibain mo pa yung ano. Bangag lang ka diretso. Hmm, Walang gigibain. Butas lang yung Japon. bubutas. Dito butas di Japon. Di doon na lang. Doon na lang para tago. Ano. Dito. Oh, diyan. Oo, dyan na lang. Di. Tapos ang gripo. Dito, plaster, ganyan. Pag ganyan, Oh, oh. dito atubang na dayon. Dito atubang. Dito atubang. Ya. Oh. Anak. Saan nakaharap? Dito nakaharap. Dito ka makatubang. Plastaran na. Tubangan, no? Tubangan. Oh, dito atubang. Yan, ganyan. Yan. Atubang. Tama yan pa. Ha? Anak lagi. Tama yun. Dito ka atubang. Dito harap. Yan, tama. Yan. Ay, hindi ba mababangga? Hindi. Usog. Hindi, pagpasok mo dito ka. Oh. Tapos Sara. gagawin mo. Oo. Saka upo. Upo ko nga, kuya. Tanaw ko lang. Yung nakaupo. Upo. Ganon. Hindi na. Pag Okay na. magaling si Kuya Rene, magaling. Thank you. Ito na yung ating pinto. Oh, di ba? Half yan. Ay, sisementohan pa pala to. Tubig. Ayan na. Dubulwol mo kanit. Tantanga kanit. Pa? Tantanga. Para masibog ni. Ay, paling po. Yung gilabaw, maninin yung 0 dito, 0 dito. Kanina dito. Para maduot siya dito. Kanina sa dahin, inig-double kuhanin mo. Hindi mo sana i-fix din. Para di sa kuhan, mahanap na din siya. Ay, nakamag-ribit sa ito. Okay. So, para ka ganyan. Dito. Tapos may, di ganun na lang siya. Anak mo na yun. Ganun na lang yung ano, kuya. Hindi ganun. Oh. Yung lock. Tasan na. Ayan. Tapos, dito na yung ating kitchen. Yes! Ayan, o, diba? Ganyan na yung ating kusina. Kasi po, para pag nagluluto dyan,
Yan na yung singaw. Sisingaw. Diyan sisingaw yung init. So, dito sa gilid, dito ko na lang ilalagay yung ano tawag dito? Yung mga ano, what do you call that? Yung mga toyo, suka, ayan, wala na ako sa facing. Yeah, may bakod na siya. Sweet na siya. So, finishing na lang daw po yan. Papalitada ni Kuya bago to alisin nyo. Ball dito kasi dyan na yung wrap. So, unti-unti na lang mga moms. Tutuwa naman ako. O, diba? Sa ilalim, syempre, yung gasol. Yan yung sink. So, ano ba? Doon yung sink o dito? What do you think? Mas maganda kasi doon, mas malapit. Diba? Para pag nagluluto, yung hinugasan mong isda o gulay, diretso na doon. O, diba? Yes! Unti na lang. So, si Kuya rin na lang makakadate ko bukas. Thank you, boys! Baby Adonis. Jumar! Bye! Diyan naman to eh. Dan. Be. Hi, babe! Hi ka naman, babe! Sublado naman si Adonis. Si bad boy. Thank you, boys. Kaya rin na see you tomorrow. So, that's all for now, mga moms. So, unting-unti na siya muling na, what do you call this? Naayos. Ayan. And, malapit na. Ayan. So, yung border na lang. Dito. Ayan, sama mo na lang ate ibang ano, sanga. Magpausok ka. Okay, thank you ate. Kaya lang kasi yung naalala ko kanina naglalaba ka, ay may sinampay. Baka mga amoy usok. Ano yung mga kasi? Baka ano nang ahas ba? Oo nga ba? Singitan. Thank you po. Ayan yung aking mga kapitbahay. And ayan na. So, this is it. Unti na lang to mga moms. Unting-kunti na lang pa. Ayan, tapos maayos na lahat ng mga dapat ayusin yung finishing. Then, isusunod na natin yung pamimili ng aking mga gamit. So, may mga ilang gamit na meron na yung mga plato meron na. Baso, kutsara na lang. And of course, yung kalan at saka yung gas. So, yun. Kailangan natin maayos yan. Konti na lang. So, sabi naman ni Daddy, June, by Sunday, ayusin naman niya yung electrical, yung wirings ng mga dito yung saksakan para na sa ganun. Maging maayos din yung saan yung on-off at saka yung magiging saksakan ng mga, actually yung ref lang naman yun eh. Yun, tapos yung ibang, yung outlet lahat ng saksakan nasa loob lang. Wala dito sa labas. So, hindi sila makapag-charge. Ayan, again, maraming salamat. Thank you, Lord. Thank you to all of you sa mga nanonood. Thank you sa mga tumutulong. Ate Maribet, Ate Marie, Ate Annalyn, si Amor, thank you. To my Tita Celia, to Ate Annalyn, Mama Melay, maraming salamat. Mami May, Abby, thank you so much dun sa pag-sponsor ng aking mga plato, kutsara, tinidor, baso, no? So, ayun, marami pa, pero malapit na. No? Malapit na siya mabuo. Unti-unti na lang. Maraming salamat talaga, especially to all of you guys, sa mga viewers natin. Maraming salamat. To Brenda, no, kay Daddy June, kay Mama Sita, maraming salamat. SC, thank you so much. So again, till next video. I love you. Mwah, mwah, mwah.